Okay guys, no, so ayun nga, another bike check, another bike vlog here today. Nandito tayo ngayon sa G-Lounge Tea and Cafe. So, alam niyo na yung routine natin. Mamaya nandun na naman tayo sa Glorious Ride Bike Shop kasi meron doon pinapabuo na bagong bike. And sabi sa akin ni manager at saka ni Master Mechanic Jomar is dumayo pa to from Dasmariñas, Cavite, from Dasma pa. Dumayo dito sa Glorious Ride Bike Shop para magpabuo ng bike natin. Napanood daw ni Sir mismo nung nagpapabuo ng bike yung mga vlog natin here on our YouTube channel, Sir Chali Love. So please guys, don't forget to like, comment, and subscribe dito sa YouTube channel natin. So ngayon, pupunta na tayo dun sa Glorious Ride Bike Shop para i-check yung bike na pinapabuo ni Sir. From Dasma, Cavite pa to, dinayo pa tayo dito sa Alabang. So yun lang guys, intro muna tayo. Nga guys, no, so ayun na nga, no, nandito nga tayo sa ayun na nga, no. So ayun, nandito nga tayo sa G-Lounge Tea and Cafe natin dito sa Alabang. So please visit G-Lounge Tea and Cafe. Nandito kami ngayon ng family ko. Ito, si Riley. Say subscribe to them. So ayun, so subscribe daw, don't forget to subscribe. So ayun si ano natin, si Lodi Enzo naggagawa ng milk tea for our customers. So dito yung asawa ko ngayon. Ayan, pupunta na tayo sa Glorious Ride Bike Shop ngayon. Check natin yung ano natin, check natin, nandito pala si Gia, no? Oh, bagong kulay bo, ano? Bagong kulay, bagong inday. Tama ba yun? Ay, nandito pala si ano? Nandito pala si Master. Ayun, no? May bike check tayo doon sa kabila. Punta muna tayo doon sa kabila. Check natin yung bike. Open the door. So ayan guys, so nandito na nga tayo sa Glorious Ride Bike Shop Alabang. So ayan, ini-store natin si Master Mechanic dito. So nakikita natin here sa background natin, nandito yung pinapabuo ni Sir na bike. So this is 29er na weapon ano to, Master? Weapon spear? Okay. Weapon spear pala to. So, weapon spear yung pinapabuo ni Sir sa atin na 29er. So, ayan, makikita natin. Check natin yan. Titignan natin yung mga parts na pinalagay nila. Titignan natin yung quotation kung magkano yung inabot. So, ayan. Ang ganda. Pabuo na yung bike. Malapit na. So, konting mga accessories na lang yung nilalagay dito. Pedals na lang yung kinakabit ni Master Mechanic. So, ngayon, tignan natin. Check na natin yung mga parts. Tapos pasadahan natin ng magandang video yan para makita natin yung pinaka-aesthetic ng bike mismo. Okay guys, so nandito yung nagpapabuo ng bike natin all the way from saan lugar, sir? Dasma. All the way from Dasmariñas, Cavite. Dinayo pa tayo dito sa Glorious Ride Bike Shop. Alam, tignan nyo naman kung ano yung binyayan niya para makapagpabuo ng bike dito. So, nandito si Sir. Name mo, Sir? Adrian. Okay, si Sir Adrian. Sir Adrian, bating muna. Shoutout mo lang sa mga nakasama ko sa laging days. Ayun, grabe. Nagra-ride kayo, Sir. Talagang nagra-ride kayo. Matagal na kayo nag-bike. First time na lang. First time. Tapos ito, pang ilang bike mo na to? Una, grabe. Ang lakas, oh. Oh my God. Oh, sana all, diba? Grabe yung first bike. Tapos ano agad, no? Kasi yung kadalasan kasi pag first bike, ano tayo yung mga nagba-budget bike muna tayo Pero si Sir, rekta na to. Kasi bagay, ano naman yun? Practical naman yun. Oo. Good investment naman yun, lalo na kung hobby mo talaga yung biking. Hindi ka na balik-balik para sa upgrade. So, kung may ano naman, kung may budget naman, kung kaya na nating isagad papunta dun sa pupuntahan din naman ng bike mo. So, doon na tayo. Tama ba yun, Sir? Ayun. Isang gastusan lang. Tama. Practicality ngayon. So, ayan yung bike niya. Patapos na, binubuo ni Master Jomar. So, check na natin yung parts. Sir, salamat, Sir. So, ayun guys. So, habang binubuo, tignan na natin yung parts nito. So, ang frame na ginamit natin dito ay weapon spear. Ayan, black na weapon spear. Napakaganda yan, guys. So, ayan, weapon made for war. So ayan, kitang-kita natin yung aesthetic nung ano natin, nung pinaka-frame natin. Gandang frame nito from weapon. So ayan, dumaan pa si Master. Saan punta, Master? Kabila, puntang G-Lounge yun. Okay, tapos dito naman sa ano natin, sa cockpit natin, ang headset natin dito na ginamit Ragusa. Ayan, kita natin, Ragusa na red black yan. Tapos dito, sa ating stem, ang ginamit natin dito ay Trubative na stem. Sa handlebar natin, Trubative din na Hasfeld. Ayan, kulay black din yung ginamit natin na Trubative Hasfeld. Sa brakes naman natin, ang ginamit natin ditong brakes ay yung, syempre, hydraulic na dapat.
para ayos na. Hydraulic na Shimano MT200. Ayun, ganda. Okay, so yun yung ating cockpit. Okay, sa seat post guys, ang ginamit na seat post natin dito ay Truvative na alloy seat post. So ang seat clamp natin ay makikita natin, that is 34.9 yung size ng diameter natin. Ang saddle na ginamit natin, syempre black din. Ginamit natin dito ay aerowic saddle guys. Ayan, nakita natin, napakaganda. So Truvative na seat post, then aerowic na black na saddle. Ang ginamit nating fork dito guys, so air fork na to na 29er, na 100 ang travel natin dito. This is aerowic na fork na 29er. So ayan, kitang-kita natin yung aerowic fork natin na 29er. Air fork na yan guys. Ay. Gulong natin, syempre ginamit natin dito Maxxis na. So this is Maxxis Ardent Race. Then ang rims natin ay aerowic na rin ang ginamit natin dito. Ayan. So aluminum alloy na aerowic. Makikita nyo, tapos yung decals niya kulay silver. Syempre, katerno yan nung fork na ginamit natin. Ayan, aerowic. Silver din yung decals. Ayan, terno yan. Nice. Ganda. Ayun guys, so sa hubs naman, ang ginamit naman nating hubs dito ay GUB na hubs. Ayan, kita natin yung GUB na hubs. So, ayos. Ganda. Black red weapon. Okay, sa drivetrain natin guys, ang ginamit natin dito is Weapon Storm 200. Okay guys, so yeah, Weapon Storm, napakaganda. So tinerno natin syempre sa frame, ginawa natin weapon na rin yung ano natin. Then dito, nakaano yan 1 by ang setup. This is 1 by 9 setup na naka L2A5. Ayan, L2A5 na naka 1 by 9 setup. Gamit natin tong Weapon Storm 200 natin. Ayan, L2A5 1 by 9. Nice, ganda. Nabudol ka ba? Para expose ka naman sa camera, manager. Hindi ka na. Etong manager namin hindi nagpapakita sa camera to. Bawal. Bawal ipakita mukha niya, no. Confident yun, ilang vlog ko na nakita mukha mo. Silip ka ng silip. Wala ka dyan. Siya po yung, ayan Glorious Ride Bike Shop Alabang. The manager is here. Lagi nakatalikod sa vlog yan. Hindi nagpapakita ng mukha yan. Shy type daw, shy type. Yan yung kakausapin nyo pag gusto niya ng malaking discount. Pero kaya niya tinatakpan yung mukha niya para hindi nyo siya makita. Para hindi nyo alam kung sino kakausapin nyo. Hulaan nyo kung sino siya. Ayun nga guys, dito na naman tayo. Kumuha ko sticker. Bibigay ko dun sa ano natin. Para maraming guys. Yung mukha niya, tapan nyo. Wala makita mukha niya. Huwag ka na magpapakita sa camera ko, sir. Ito, may pa-sticker tayo dyan. Salamat salamat sa pagsuporta sa vlog na. Pamigay ko, sir. Pwede mo rin namang dikit sa bubong nyo yan kung sakaling butas. Waterproof yan, sir. Kahit sa plangganang butas, pwede yan. Biglang dumami yung tao dito sa Glory. Oh, yung mukha mo! Makita sa vlog yan! Ayan. So, nagkakaroon ng dito. Nagkakaroon ng tawaran dito, guys. Tatanong si ma'am kung magkano yung natin. Yung mga bike natin dito. Plano yata mag-bike niya. Yun. So, syempre, bago bumili ng bike, tatanong muna tayo kung ano yung maganda, syempre. Hindi naman natin lolokohin yung mga customers natin para lang makabenta. Okay? Nice. Manager, blur ko na lang yung mukha mo dito. Huwag ka blur natin. Blur natin, sige, paliwanag ka dyan. Oo, hindi nagtatrabaho yun. Kulang yan maghapon. Pero kita nyo ngayon, first time sa vlog ko to na nakikita nyo na si manager na dyan. Nagsisales to. Inaano niya doon sa customer yung mga susunod na mga accessories. Madalas nakaupo lang yan dito sa shop. Di natayo yan. Ayun Di ko alam kung anong ginagawa ni Jers dito. Ang ginagawa mo dito? Tingin ako ng
ng bike kasi bibili din ako mag-upgrade. Uy, grabe, mag-upgrade na. Ano ba yung bike mo? Ano ba yung bike mo? Trinks na. Trinks yung bike niya. Mag-upgrade na daw to ng bike. Yung tig 80k daw eh. Manager, 80k daw, 80k. Balita ko. Wala, ang imposible sa Diyos. Balita ko, 80k daw yung gusto niyang bike. Mapabuo daw siya worth 80k. Grabe yun, grabe. Ayun na nga guys, so isang vlog na naman ang natapos dito sa Glorious Ride Bike Shop, alam. So pansin nyo, medyo maliwanag pa ngayon, di ba? So kasi kaya maliwanag pa, inayos namin, tinapos namin lahat ng work dito kasi may ride pa kami pagkatapos nito. So pupunta kami, ang sabi ni Master Gibbs kanina, ni Pastor Gibbs, magra-ride daw kami, food trip daw eh. So sa may Daang Hari daw, so sasama muna ako sa kanila. So yun lang guys ha, huwag nating kalimutan yung ating mga kailangan gawin pagkatapos manood. Just like, comment, and subscribe sa ating mga videos. Subscribe kayo dito sa channel natin, Sir Chaddy Loves here. Maraming salamat sa lahat ng viewers, sa lahat ng subscribers. Thank you so much. Maraming salamat sa suporta nyo. Thank you and God bless.